Naglalaro nga, kaya ano. Lumang ay! Sir, hindi ba tayo pinapaluan kanina? Oo. Ngayon po po. Nalaro lang. Oo. Hindi pa siya pumapalo kanina. Ano level mo? Sino ba? Level D po sila sir. Ito po si... Level ano? Ordog. Level D pa na yan? Si Sir J. Sa leveling po ni Sir J. And even sa tournament po, si Sir J, DRC po yung lalabas. Kaya ka naman. Wala naglalaro mo. Anong gano'ng kataas yung gusto? Minsan po ba? Mga scholar minsan. Sa QP meron. Sa may papuntang Panja. Pardon? Yes, sir. Paggabi, start ko ng 4. Pag nandun na si Kalog. Pero sa morning po, kanya-kanyang set po.
po, C po siya. Oy, kaya ko nilagay ni Sir Jay. Pero, sakto lang. Hindi sumali ko. Gusto nga po akong isali na Sir John. Kaso po, may queuing po yung grupo namin tomorrow. Dito. First na queuing po ng group namin. Kami po yung assist. Eh di salyan pa po kayo. May mga ano po, may mga magagaling din po ito. Pero baka gabi na po kasi sa tournament po ata yun. I-occupy niyo yung court. Pero wala naman po yung court doon. So, hindi ko alam po ilang court yung i-occupy niyo sa laban. Ano po yun? Nung last time na nag-set ay nag-tournament sa Sir Jim. F naman po. Mula alas 8 ng alas 10. 4 courts lang. Pag ano po, Sunday ng morning, may queuing po kami sa side. Ay! Over na ako. Over? Ay! Like, 1 week lang po na bakasyon. Nice go! Ay, sayang! Hindi po magpapalit mo. Huwag tagapak na to. Sabi ko lang ako. Pitado ka kayo. Ito po yung pinakamalakas na nasa. Tignan mo. Ito po yung Day na natin. bata ko lang po ako. Hindi mo ako pinapansin. Ay, dami naman yung Sir Jay. Yun ang tawag doon ay ano? Tigbil. Kakansuri pa na. Ano? Hindi nila natatawa.
After 2 weeks. Parang hindi ginagawa. Tawag ko sa mga bata. Ah, Uy, bakit kanina kala ko? Wala ko doon. sabi mo, wala pa nga ako dito. Natalo ko doon. Sayang. Ayun daw, tapos yung lang sa court. Ano yung ginawa mo na? 40? Ah! Ay, si Tangkad. Matangkad. Ay, matangkad. Saka yung naka-headband. Ay, yung mga pupo. Oo. Pero tawo, ay, ano po? Ay! Rocket. Ayun. Ah. Nasaan? Mawawala siya. Punta tayo sa bukas. Kaya wala sila. Ano ba sa Marley? Georgie.
Power ka. Sorry. Oh my! Di po, inaano po namin. Ayan, John. Wala na. Alam mo na, nakaka-discourage yan. Yung nag-smash ka, pero ang dali lang nilang. Go, Chen! Let's go! Go, Jess! Go, Jess! Nakita mo. EYE. Uy, tingnan nyo naman sa TV. Tingnan mo, walang effort or kumali, pero ano ka? Ay, ang Filipino ah. Parang horror. Oh! Grabe naman sa ide. Ang matalo mo kay Dilis. Oy po. Likod lang. At kinuha niya ng likod. Pero ano? Overhead po. Ayun na ba? Konti lang. Nakatanong siya dun sa'yo? Apat yata.